Napnapanan apay itakala nga agparang sinapsapol ka ngimdi ka man lang makita bimaraw ka imbatin na nga agmay-maysa aniyat di mo kinayat wendo'y ka kinagura napnapanan apay itakala nga agparang sinapsapol ka ngimdi ka man lang makita bimaraw ka imbatin na nga agmay-maysa aniyat di mo kinayat wendo'y ka kinagura Naumakan ka din taapay akasta ka diyak ka din napatekken ka naragsak ka din at dinak makita minamaag nga ayat ang angaw at sarsarita napnapanan apay itakala nga agparang sinapsapol ka ngimdi ka man lang makita bimaraw ka imbatin na nga agmay-maysa aniyat di mo kinayat wendo'y ka kinagura Naumaka ka din taapay akasta ka diyak ka din napatekken ka naragsak ka din at dinak makita minamaad nga ayat ang angaw asar sarita inulilam to'y puso pinanawam ngagtutuo aniyang nga nagsakit aniyakit din nga naguto inururay ka biyag ko tinabayag nga kanito nga mawandi ka makita nga agsubli to'y arpag ko sinugat mo daytoy puso nga nagayat ken ka nang namnama nagururay ken ka naulilan di ayat nga sinangaldan kaputi niya dayong dito'y tenan adakatin sa balinga kayan ayat nga nanggapuan mangpasakit kaniya inulilam to'y puso pinanawam ngagtutuo
aniyan nga nagsakit, aniyakit din nga naguto. Inunuray ka biyag ko, tinabayak nga kanito. Nga mawan di ka makita nga ag sublito'y apat ko. Sinugat mo day to'y puso na nagayatken ka. Nang namnama nagururay ken ka. Naulilan di ayak na sinangal ka. Kaputi niya dayong dito'y gana. Dakatin sa balinga kayan ayak nga nang gapuwa. Mangpasakit kaniya. Napulilan di ayak nga sinangal ka. Kaputi niya dayong dito'y gana. Dakatin sa balinga kayan ayak nga nang gapuwa. Mangpasakit kaniya nga nang gapuwa. Mangpasakit kaniya. Okay, thank you.